today, mag-unbox tayo ng Total MMA DC Welding Machine 320 amperes. Improved version to ng 300 amperes na released before ng Total. Okay, so now bubuksan na natin para makita nyo yung laman. Yan, ito yung appearance pagkabukas. The accessories, ilalagay ko dito sa tabi para makita nyo. Yan yung mga kasama sa package. At syempre yung manual. And then, yung main event. Yung welding machine. Oops. Okay. Ito na. Yan yung kanyang mura. Okay, accessories. Ito yung kasama. So yun. Ito yung kasama sa package. Very portable siya. Kahit nga girl pwede. Oh, medyo magaan lang. Okay, yun. Thank you for watching. Bye!